kolonyalismo at imperialismo sa Timog at Kanlurang Asya. Bago tayo magsimula, alamin muna natin ang layunin ng araling ito. Sa araling ito, masusuri ang mga dahilan, paraan at epekto ng kolonyalismo at imperialismo na mga kanluranin sa unang yugto pagdating nila sa Timog at Kanlurang Asya. Ano nga ba ang kolonyalismo? Ang kolonyalismo ay ang tuwirang pananakop ng isang bayan sa iba pa upang mapagsamantalahan ang yaman nito o makuha rito ang iba pang pangangailangan ng mga kolonya. Ano ang imperialismo? Ang imperialismo ay isang patakaran o paraan ng pamamahala kung saan ang makapangyarihang mga bansa ang naghahangad upang palawakin ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsakop, o kontrol na pangkabuhayan o pampolitika pang sa ibabaw na ibang bansa. Bago ang pagtutuklas at pananakop, may ugnayan ng nagaganap sa mga Europeo at mga Asyano. Nagsimula ang mga ugnayang ito sa pamamagitan ng palitan ng kalakal sa mga Asyano at Europeong mga ngalakal. Ang pinakatagpuan nila ay nagaganap sa tatlong pangunahing ruta ng kalakalan sa Asya. Una, ang hilagang ruta na nagpapasimula sa China at tatawid sa lungsod ng Samarkand at Bukhara. Pangalawa, ang gitnang ruta na papunta sa baybayin ng Syria at dadaan sa Golpo ng Persia. Ang pangatlo naman ay ang timog ruta na maglalayag mula sa India, babagtasin ang karagatang Indian hanggang sa makarating ng Egypt sa pamamagitan ng Red Sea. Ano nga ba ang mga dahilan na nagbunsod sa mga kanluranin na magtungo sa Asya? Ang mga krusada, ang paglalakbay ni Marco Polo, ang renaissance, ang pagbagsak ng Constantinople, at ang mercantilismo. Ang mga krusada na naganap mula 1096 hanggang 1273. Ang mga krusada ay isang kilusan na inilunsad ng simbahan at ng mga kristyanong hari upang mabawi ang banal na lugar, ang Jerusalem sa Israel. Hindi man lubusang nagtagumpay ang krusadang ito, marami ding mabuting na idulot ito. Ang krusada ang nagpasigla ng kalakalan sa pagitan ng Europa at maraming Europeo ang naghanap ng mga ruta para makarating lang sa Asya at ito din ang naging daan para magka-interes ang malalaking bansa sa Europa na sakupin ang ilang lugar o bansa sa Asya. Ang paglalakbay ni Marco Polo Si Marco Polo ay isang Italianong adventurerong mga ngalakal na taga Venice. Siya ay naninirahan sa China sa panahon ni Kublai Khan ng dinastiyang Yuan ng higit sa halos labing isang taon. Sa panahong ito, siya ay nagsilbing tagapayo ni Emperador Kublai Khan. Kinalugdan siya ni Kublai Khan at siya ay tinalagang maglakbay sa iba't ibang lugar sa Asya sa ngalan ng Emperador. Noong 1295, bumalik siya sa Italy at doon inilimbag niya ang aklat na The Travels of Marco Polo. Maraming adventurerong Europeo ang namangha at nahikayat na makarating at makipagsapalaran sa Asya. Ang Renaissance Ang Renaissance na nagpasimula sa Italia na naganap noong 1350. Isa itong kilusang filosofikal na makasini at dito binigyang diin ang pagbabalik interes sa mga kaalamang klasikal sa Greece at Rome. Ang Renaissance ay salitang Pranses na ibig sabihin ay muling nagsila. Ito ay naganap sa huling bahagi ng gitnang panahon at pagsulong ng makabagong panahon. Sa panahon ng renaissance ay natuon ang interes ng tao sa estilo at disenyo, sa pamahalaan, sa edukasyon, sa wastong pag-uugali at sa paggalang ng pagkatao ng isang individual. Ang malayang pag-iisip ng tao ang nagpalawak ng kanyang ideya at pananaw sa buhay kaya dito nagsimula ang pagbabago sa sining at agham. Ang Pagbagsak ng Konstantinopo ang Constantinople ay ang asyanong teritoryo na pinakamalapit sa kontinente ng Europa. Ito ang nagsilbing rutang pangkalakalan mula Europa patungong India, China at iba pang bahagi ng silangan na nasa kamay ng mga Turko-Muslim noong 1453. Ito rin ang teritoryo madalas daanan noong panahon ng krusada. Ang ugnayan ng mga mga ngalakal na Asyano at Europeo ay naputol mula ng masakop ng mga Turkong Muslim ang ruta ng kalakalan. Dahil dito, napilitang maghanap ng bagong ruta ang mga mga ngalakal na Europeo. Pinangunahan ito ng Portugal at sinundan ng mga Spanish, Dutch, English at Pranses. Ang Mercantilismo Ang Mercantilismo ang prinsipyong pang-ekonomiya na kung may maraming ginto at pilak, ay pagkakataon ng maging mayaman at makapangyarihan. Kinailangan ng mga Europeo na makahanap ng mga lugar na mapagkukunan ng likas na yaman at hilaw na sangkap. Ang panahon ng eksplorasyon ay nag-iwan ng malaking pagbabago sa pamumuhay ng lipunan at kabihasnan ng mundo. Ang pangkatubigang kalakalan at pananakop ng mga bansang Europeo ay naging daan sa pag-unlad ng ekonomiya ng Europa. Ang pamamaraan sa pakikipagkalakalan at ang pagbabangko ay nagpaunlad kaya ito'y nagdulot ng malaking kita sa mga bansang Europeo. Maraming salamat sa pakikinig.